Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung ano ang mga pwede niyong gawin kapag naka-receive kayo ng CPR claim or Content ID claims. Pero bago yan, kung bago kayo sa channel ko at gusto niyo yung pagkakitaan ng YouTube, gaming at iba pang social media platforms na sa tamang channel ka. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong video. Tara! So bago tayo tumungo dun sa mga pwede niyong gawin kapag naka-receive kayo ng Content ID claim or copyright claim, hayaan niyo munang ipaliwanag ko sa inyo kung ano yung CPR claim or Content ID claim. Okay? Nangyayari ito kapag nag-upload ka ng video at sa video nyo, gumamit ka ng isang copyrighted material. Okay? Pag sinabi natin copyrighted material, it can be video, music, pictures, na merong ibang may-ari at narehistro niya kay YouTube upang number one, bantayan kung sino yung mga gumagamit ng kanyang material or original na material. And second, pagkakitaan yung mga video na gagamit ng kanyang copyrighted material. So gusto ko lang linawin na ang copyright claim will not affect your channel. It will also not affect nor influence your chance to be monetized. Ang pinag-uusapan lang natin sa CPR claim is kung sino yung kikita sa video na merong CPR claim or Content ID claim. Malinaw? Again, ulitin ko, hindi po nakaka-apekto ang CPR claim sa inyong channel at sa inyong chance ang maging monetize. Okay? Ito po ay more on revenue na. Kung sino yung kikita dun sa video na ginamitan mo ng copyrighted material. Okay? So, ngayon, paano naman natin malalaman kung meron tayong CPR claim or Content ID claim? So, dalawa yan. Una, makaka-receive tayo ng email sa ating Gmail galing kay YouTube informing us kung meron tayong Content ID claim or CPR claim at yung details ng CPR claim na yun. Second, is pwede ka pumunta sa iyong video list. Yan, nasa youtube.com ako, studio. Dito sa bandang kaliwa, videos. Okay? And then, sa listahan ng aking mga videos, makikita nyo meron ditong restrictions. Yan. Tama? Under restrictions, hanapin nyo dyan kapag merong CPR, ayan, copyright claim. So, may nakalagay dito sa monetization sharing. Copyright claim, ineligible. Copyright claim, ineligible. So, ayan, dyan yung makikita kung may CPR claim kayo. Ngayon, paano nyo malalaman kung ano yung description or details ng copyright claim nyo? Hit nyo lang yung see details. Ayan. At magpa-pop up yung box na CPR kayo. Okay? Or, pwede nyo lang i-open yung actual video. Tapos sa bandang kanan, under visibility, yan, public copyright claim, click nyo yung copyright claim, tapos view copyright claim details. Ayan. So, parehas lang yung nalabas na box. Okay? So, ito yung mga dapat ninyong malaman sa inyong copyright claim status. Okay? Number one is yung channel impact. So, sinabi dito na yung channel impact daw is not affected. Yung Content ID claim sa video ko doesn't affect my channel. So, malinaw na malinaw yan. Ano yung visibility? Ano yung sinet ko na visibility sa aking video? Public pa din. And kung ano yung epekto niya sa monetization. So, on this video, it is actually sharing. Pero maraming pwedeng lumabas dyan, kaya kailangan nyo basahin. Maaaring blocked from other countries, maaaring ineligible for monetization, at saka yan, yung shared revenue. Okay? Nandito sa baba, ipapakita naman sa inyo kung ano yung kanta or yung copyrighted material, maaaring video kasi yan na nagbigay sa iyo ng Content ID claim na yun. So, dito sa video na to pinakikita na na-copyright ako sa kantang Wag Mong Isipin Yun, na ako mismo yung komenta, mula ng 11:35, okay, yung timestamp, hanggang 13 minutes and 32 seconds. Dito sa bandang kanan, copyright owners, sino yung mga company na nag-o-own or nag-claim nung property or nung material na yun. And then, andito sa kanan, yung mga pwede nating gawin para ayusin yung copyright claim na yan or Content ID claim. So, ano ba yung mga pwede nating gawin kapag naka-receive tayo ng Content ID claim or copyright claim? So, again guys, yung Content ID claim at saka CPR claim, isa lang po yun . Now, number one, of course, do nothing. Kagaya ng ginawa ko, wala akong ginawa. Bakit? Kasi po, yun pong ginawa ko is song cover ko siya.
And kapag tinanggal ko siya, di ba, mapapalitan or maapektuhan yung totality ng content ko. So, number 1 na pwede nyo gawin is walang gawin at all. Hayaan na lang. Okay? Mapa-shared revenue yan, mapa-ineligible yan for monetization. Maaaring hindi ka kikita sa video, pero magiging pa rin siya ng views and watch hours. And if baka kakuha ka naman ng subscribers dahil sa material na to, okay lang, kahit iba ang kumita. Win-win situation pa rin yun para sa akin. Isang example dyan is, for example, nag-dance cover ka ng tala. Diba? Of course, makaka-receive ka ng content ID claim doon sa kantang tala. Pero kapag minute mo, tinanggal mo yung kantang tala, hindi na siya tala dance cover. Ibig sabihin, yung pagtanggal mo ng copyrighted material will change the totality of the content. So, it's better to do nothing na lang. Okay, kung iniisip nyo na baka hindi kayo monetize, again, CPR claims will not affect your channel nakalagay dito. So, it will not also affect your chances of getting monetized. Ang pinag-uusapan lang natin dito is yung monetization. So, again, kung ineligible ka for monetization on that video, para sa akin, kung makakagain ka pa rin ng views, watch hours, at subscribers using that video with that copyrighted claim or copyrighted material, okay lang sa akin yan. Mas mahalaga pa rin sa akin yung quality ng content kung saan ka makikilala ng tao kaysa sa revenue. Okay? So, yun yung number 1 na pwede nyo gawin. Second, ang pwede nyo gawin is i-trim yung content. Pag sinabing trim, tatanggalin nyo or puputulin nyo yung oras. Okay? Yung material na na-copyright. So, from 11:35 to 13:32, pwede nyo siyang i-trim by clicking on this trim out segment na option. Okay? Pag kinlik nyo yan, i-ask kayo kung sigurado ka na ba. Continue, cancel. Okay? And then, pag hit mo ng continue, hindi siya agad-agad nangyayari. It will take time. Okay? So, i-work in system, yung pag-trim ng video, it might take like 2 hours to 3 hours. Hindi ako sigurado, to be honest. But, balikan nyo lang na siya after like few hours and check nyo kung okay na. Okay? Second, or third, ano pa pwede nyo gawin? Tanggalin nyo yung music. Okay? Pwede nyo i-replace yung music or replace song. Ibig sabihin, papatungan ko yung timestamp na 11:35 to 13:32 ng isa bang music na non-copyrighted. So, pag kinliking replace song, dadalhin ako ni YouTube sa audio library ng mga non-copyrighted music at pipili lang ako. Ay, wait lang. Yan. Dadalhin ako ni YouTube sa audio library ng may non-copyrighted music at pipiliin ko yung video na ipapatong ko doon sa copyrighted material na yun. Okay? So, pwede ko siyang palitan. So, siyempre, ito yun. Ito yung sinasabi natin. Yan. I-click mo muna siya bago mo i-replace yung video. Yung music. So, ito mga non-copyrighted. Ito, pipili ka lang dyan. So, yan yung mga pwede mong gawin. Pwede mo rin i-erase yung audio. Yan. Diba? Ibinigay sa atin yung timestamp. Pag mong isipin yon, click mo lang siya. And then erase. Okay? Or replace the audio. Okay? So, yung erase ng audio, same thing yan nung pang-apat natin na option. It's either replace or mute. Ayan, ito yung mute. So, kagaya lang din yan ng erase audio. Okay? So, yan, alam na natin. Pwedeng wala tayong gawin. Second is i-trim natin yung segment na yon or yung oras na nakapirate tayo. Third, i-remove natin or i-mute yung music. And fourth, i-replace natin yung kanta. So, yan yung mga options na pwede natin gawin. And again, this is system generated. Now, kung ayaw nyo maghintay ng matagal, pwede nyo siyang gawin manually. Okay? So, tandaan nyo yung oras. Again, 11:35 to 13:32. Ang kailangan nyo lang gawin is pumunta sa kaliwa. Dito sa may kaliwa, editor. Ayan. Puntahan nyo yung oras na kayo ay na-copyright, di ba? 11:35. Ayan. For example, yan. Tapos, pwede nyo siyang i-trim. Ito po yung option to trim. Pwede nyo rin i-replace yung music. Ayan. Audio, for example, i-replace nyo yung music. So, same thing. Dadalhin kayo sa audio library kung saan papipiliin kayo ng kanta. So, same thing lang din. Okay? So, ito yung paggawa ng manual on how to trim the audio, to swap the music, and to mute it. Okay? So, kanina system generated, ito naman mas manual. Para mapili mo kung from what time to what time mo siya ititrim.
Okay po. So, I hope nalinawan na kayo. Ang pinaka-importante lang na gusto kong ipaliwanag or sabihin sa inyo is again, yung CPR claim or content ID claim will not affect your channel nor your chances to be monetized. Okay? Kung yung content or yung copyrighted material na yun ang magpapaganda sa content ninyo, I suggest that just keep it that way. Because again, copyrighted or copyright claim will not affect your channel nor your chances to be monetized. Okay? So, yun lang po. I hope natuto kayo. Maraming salamat. Please don't forget to hit the like button. Kung may mga tanong pa kayo na hindi ko nasagot, ilagay nyo lang sa comment box. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, don't forget to subscribe. Have a nice day.